So yun guys, for this videos magmumukbang sila Kuya Le at sila Ate Amy. Wah, sarap. Maubos niya yan? Hindi ko niya pala. Silin o to silin o silin dito na nag-iilin. Si Ate Lynn mo ito. Hi Ate Lynn! Come na! Let's eat! Wala na kasi mo. May nararatch na rin. Ito guys, may tingin tayo. Tira-tira kagabi. Tapos pagkatapos niya tugmalat! Ito pala yun! Tikog-tikog na kita. Okay, dito. Uy! Okra! Tapos muna na. Sarap. Daing, tilapia. Ito yun oh. Ito yung hinahanap nila. Dito lang nila makatagpuan sa Bato, Kamsor. Pumunta ka sa Kamsor para lang makabili nito. Ano naman guys, ang pagkain namin dami oh. Ilan lang kami kumakain namin. Hindi kami gutom. Actually no. Ito dapat matry nyo ay gulay na santol. Gulay na santol. Sabi nyo nga ito guys. Kaya lang, walang subo. Subo mo. Wala mo nga. Sarap! Punta ka naman. Pero guys, ang daing talaga. Sabi ko sa inyo, punta kayo ng Bato, Kamsor. Hindi nyo makakalimutan to. Shit. Ayun, ganyan ito rin. Shout out sa live. Ha? Sa live. Shout out pala sa jowa ko dyan. Miss na kita. May ilan? 6 million. May 6 million. Mga potato. Ay sa 6 million viewers. 6 million? Ano po? Person. Kasi kumain ka na kasi. Si Kato kasi kumain agad. Dapat kanina na yun. Sa niyayaya kumain agad. Sarap guys magmukbang lalo na dito sa video. No, come here. Yan, tingnan mo. Shout out naman. Matatikog-tikog na. So guys, comment lang kayo kung gusto nyo ng another mukbang. So pwede tayo gumawa ng another mukbang. Ba't sila daw sulit sa salita? May lang, magsalita ka please. Tinadig ako. Kaya. Magkakakarito na. Kita mo kasi? Ano yung tumuk ng bulan? Sila mo tumik mga bilaw tayo, mga tubig. Ano ba't natin? Hindi akong braso. Ano yung baso? Stop. Wala. Okay. Wala. Sarap ng gulay mga katato. Wait na nyo to. Sarap ng gulay. Mas masarap sa tinda. Sarap. Lalo yung ano, combination ng daing tapos gulay. Mga buong na tulong pang na. Mga paano ito niyan? Kuya Paul. Ano Paul? Pwede. Kapalit mo? Hindi. Yung kapitan. Ganito katal ko. Paul. Mahalap ay mahalap sa gulay. Kanin. Kanin. Kulang ba natin ang kanin? Kulang ba yan sa kanin? Guys, ano yung tubig guys? Medyo nabubulunan na tayo guys. Baka di natin ito maubos. Ay. Ano yakon? Sige lang. Pinadabing niya lang. Dapat lang pwedeng gawin yan. Maganda yung nakita. Kaya mo siya. Ayaw mo na. Hindi mo na pagkaraan yan. Pwede makuha na sa kita. Parang view. Matakon mo ako. Pwede na ako nakaraan mo. Darling can breathe. Malabs, water. Ano sa'yo? Sige. Sige. Ayan, may background music pa kami. No! Ayan, mag-away na yung mga aso. Enjoy kayo! Pero vlog ang gira. Mga lubin mo. Actually guys, diet ako pero ngayon ako kumain na marami talaga guys. Nakapag-diet kasi eh. Ikaw ba naman, Obrel?
Grilled to na, oh. Sabi ba? Oo, sarap. May tilapia daing pa, oh. Tapos si vlogger, di ba? Pero yung katato natin, hindi ko makana. Mahina. Ayun na yan. Mahina nila lang. Ma! Sarap. Ayan guys, nag-away na sila. Kasi gutom na rin sila. Ano, ay, pabusog na agad. Ay pa. Suso. Basig daw ko pagkakaasay ko pa rin kung kanina pa. Saan ba nakuha ko na? Mali. No, mapayong ka, padabaong ka. Panalo siya. Guys, pakita ka doon na yung special na ang Middle East. Mixed vegetable, may pipino, carrots, onion, paminta. Sarap guys, tapos may kalamansi. Sabi ko tinasukan tapos asin. Wow. I'm sure makakalimutan nyo yun, dapat nyo makalimutan. Ako, alimot ko na, may asawa ko eh. Kumakain ako yan. Wala, hindi ako pagiging nun. Kaya na salad. Thank you. Pari mo ba? So, ganyan guys, pag nagmumukbang ka dito sa bubid. Hindi, ay masyadong marami kang marito. May mga pato, Mga mag-away na mag-asawa. Nagbabatuhan ng plato. Ganito sa probinsya guys, pero masarap. Lalo yung pagkain. Lalo kasama mo yung my loves mo. Yan, lalo kasama, lalo guys. My loves. Kaya, magsalita lang. Hoy! Uy, magkaroon lang pansit. Paano lang mo tigla? Parang magkakaroon. Ano na, dalawa ng mga ano, katulad niyo. Hindi na kami. Ay, nakanggan mo. Kaya lang, ito pas po. Abol. So guys, may babol. Mama, ice cream! Gusto. Mama, ice cream! Ay, mga matatuan dyan ang may labdahan sa tato! Kumain ka na, Nap. Ano, hindi ko na sa planes ko yan. Ito. Si my loves. Mga katatuan dito ang may labdahan ng adel. Ano, ito. Wala kang gawa ngayon? Kumaon ka na dyan. Masabay lang ka sa balag-balag. Masarap lang tubig. Tubig daw. Kumain na. Hindi ko na kumakain yan eh. Kumain na. Nagsiga nga ako eh. Sana all. So guys, magkakasumasabi ko sa amin na tayo. Kaya nagtrabaho ka na aragaan. Tigil lang ka, tapos meron nakatuka. Ano ang ibig sabihin pagsako? Inom iyan, be. Kaon na na. Yan ang salad. Salad. Vegetable. Aw. Yan pa ako, yan o. Ate, wag, di pagkaparating siya ako. Gusto ko yung alaga mo. Yan, be. Una siya na. Sikap. Ano ba daw dyan? Anong pagkaong kayo? Sapawin mo, tapos ulunun mo. Ilalagi. Sumali ka na dyan. May uto na masarap. So yun guys, tapos na silang kumain. Hindi pa kami tapos. Ay, hindi pa ba? Hindi pa pala. lang kami. Diyan ka nagkakamali. Masyado ka naman katato excited matapos yung Katato ka talaga. Katato ko yan mo. Yeah, magpakita ka ka-vlogger. Kain na, Nap. Kain na. Kain na. Open yun. Maasim. Mama. Sabi ko kung kain eh. Masiram kaya bako man malto. Kain. Salad. Nag-serve ka na? Kanina? Yung anak ka niya. Paano? Natakot ka na sa GC. Hindi, matas plano ko na talaga. Ito nga ako nakasimba. Nasa igdaan pa ako. Yung burad-burad. My loves mo. Sana all my love. Subukan kainin. Subukan mo. Kaya kita kung hindi ka kakain. Yan. No. Saan tao mo? Doon tayo. Alatong ko ka mo. Na. Tapos na tayo magmukbang. So hindi natin masyado naubos kasi sobrang dami. Sobrang damit, sobrang sarap pakaluto. Si my loves na po. Siya. Yan siya oh. Simple lang pero kita nyo namin dati. Oh, paalam na kayo. Bagong dating. So,
Hanggang 8 na lang guys. Tuyo na siya. Try lang. Susunod ulit.